Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Ito na nga po ang ating Byahe Sender of the Night. Ang ating storya ngayong gabi ay pinadala sa ating Facebook page, DJ Lala Banderas. My love, ito na po ang biyahe ng isang lalaking itatago na lang natin sa pangalang Zeke. Ito ang biyahe ng buhay ni Zeke. Hello po DJ Lala, share ko lang, magiging maikli lang po ito. More of question lang kasi. Share ko lang po, bakit kaya kadalasan sa maling babae ako napupunta? Kung sino pa yung sineseryoso ko, sila pa ang kadalasang nanloloko sa akin. Ang tanong ko talaga DJ Lala, ano po bang mali sa akin? Pa-advise naman. Thank you and more power to your show. My love, try to ask yourself, why is that every single time na niloloko tayo ng ibang tao, pinagpapalit tayo, iniiwan tayo, we are questioning our worth? Bakit ang sarili natin ang kwene-question natin? Ba't yung halaga natin, yung ambag, yung bilang natin ang kwene-question natin? They have their reasons as to why they left you. But that's their own reasons. Kung tayo naman sa mga sarili natin, alam natin wala tayong ginawang masama sa loob ng relasyong yun. Nagmahal tayo ng tapat, hindi tayo nagloko. 'Di ba? Hindi tayo nang baliwala. Binigay natin lahat-lahat ng makakaya natin sa relationship na yon. Why are you still asking yourself? Kaya nga sinasabi ko sa inyo, kapag na-in-love kayo o kaya naman committed kayo in a relationship, give it your best. Give it your all. Damn with the 50-50. Give it 100% of the love you can give, so that by the end of the day, you will never question yourself kung nagkulang ka ba. You will never question yourself kung meron ka bang pagkakamali. You will never question yourself ng nagawa ko bang lahat ng dapat kong ginawa to make that person stay in my life. Kasi kapag binigay mo ng isang daang porsyento, yung pagmamahal mo sa isang tao, ginawa mo lahat, ibinigay mo yung kaya mong ibigay sa relationship na yon, you will never end up questioning yourself kung ikaw pa ba ang may mali, kung ikaw pa ba ang may pagkukulang. Yes, given, none of us are perfect, pero yun na nga yun yun yung pinaka-idea nun. Wala sa atin ni isa ang perpekto sa isang relationship. But when you are in a relationship with someone you love and who loves you truly, honestly, and sincerely, the good will always outweigh the bad. Kapag nagmahal ka, hindi ka naman pwedeng mamili lang ng parte na mamahalin mo sa taong yun Hindi ka naman pwedeng mamili lang ng oras kung kailan mo siya mamahalin. Hindi mo naman pwedeng sabihin, mahal lang kita kapag masaya ako, mahal lang kita kapag okay ako, mahal lang kita pag stress-free ako. Pero kapag nasa-stress na ako, kapag down na ako, kapag depressed na ako, kapag marami na akong problema, hindi na kita mahal. That's not how love works. And I want you to understand that, so you'll stop asking yourself kung anong mali sa'yo. Kasi other people will tell you a lot of things that's wrong with you. Marami silang mapupuna kasi yun yung tanong mo anong mali sa akin? Anong hindi ka mahal-mahal sa akin? Ano ang dahilan kung bakit hindi mo kaya magstay sa akin? Marami silang pwedeng sabihin, my love. Lahat tayo may capability may kapasidad tayong lahat na manlait mampuna, mangturo ng mali sa isang tao. Pero that's something that we should discover on our own. If we feel like wala namang mali sa ginawa natin, the way we love that person, the way we took care of the person, then stop asking yourself. Pero kung alam mo sa sarili mo na nung nasa relasyon ka, hindi mo binigay yung 100% ng kaya mong ibigay sa relationship na yon, yung attention, yung affection, yung effort, then you don't have to ask me. You just have to ask yourself, did I do my best sa relationship na yon? Have I given everything I can sa relationship na yon? If the answer is yes, then the problem is not you. The problem is those people you are getting in a relationship with. Pero kung yung answer ay no, hindi, nag-held back ako
Hindi. May trauma kasi ako sa nakaraan ko eh. Kaya natakot ako ibigay yung lahat sa relationship na yun. Then that's how you know where the problem is. That is the answer to your question. Claro, my love, kasi I cannot tell you what's wrong with you. Only you can do that. I'm just helping you see it on your own. Kasi hindi sa lahat ng pagkakataon may magsasabi sa'yo ng mali mo. Hindi sa lahat ng pagkakataon may gagabay sa'yo. May hahawak ng kamay mo and will tell you that everything is gonna be okay. Sometimes you have to find out things about yourself on your own. Kasi if you cannot do that, then you cannot expect anyone to do that for you. Claro? Claro.